Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video is magluto naman tayo ng cheesy donut. So ito yung mga ingredients na kailangan natin and ilalagay ko lang din sa description box yung exact measurement. So ngayon meron akong harina sa bowl and naglagay lang ako ng 1 kutsarang baking powder. Tapos susunod kong nilagay ay ang asukal. So sa asukal ko ginawa ko siyang 4 na kutsara. So after nyo malagay yung mga ingredients na yan, dagdag nyo rin yung tubig. So sa paglalagay ng tubig, unti-unti lang. Kasi syempre para hindi rin malabsak yung ating dough. Kasi syempre gagawa tayo ng dough para sa ating donut. And yan, hinahalo-halo ko lang pagkalagay ko ng tubig. So kung makikita ninyo, unti-unti ko siyang nilalagay. Hindi ko isang bagsakan ng tubig na. So para matansya nyo kung na-absorb ba talaga nung harina yung tubig, gamitin nyo yung kamay nyo. Syempre, kailangan maghugas ulit tayo ng kamay. Sabi ko nga sa last na video ko sa paggawa ng pilipit, kailangan importante maghugas ka ng kamay bago mo yan kamasin yung dough na yan. So yan, inaano ko lang, tawag dyan, minamasa-masa ko lang yung dough and nilalagyan ko lang ng paunti-unti yung tubig. So yan, magiging ganun dapat yung texture niya after nating mamasa. So kapag ganyan na yung texture ng ating dough, tatakpan na natin siya and rest for about 10 minutes. Yan. And after nating ma-rest ng 10 minutes, ganito yung magiging itsura niya. So after na maging ganito yung itsura niya, syempre, tapos ang ginagawa ko lang ay binibilog-bilog ko lang yung dough, tapos nalagyan ng cheese. So yan, nalagyan ko lang ng cheese yung loob ng donut and nirolyo ko lang para maging bilog. Kanina nga pala, habang nire-rest ko yung dough natin, hiniwa-hiwa ko na yung cheese into cubes. So makikita ninyo yung cheese na nilalagay ko is cubes. Depende sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan ng cheese para mas masarap. Tapos yan, inuulit ko lang ulit yung paggawa ng donut dun sa iba pang dough. So yan, nilalagyan ko lang ulit ng mga cheese sa loob. Yung iba nga palang donut na ginawa kong dalawa yung cheese para mas cheesy yung donut. So yan, nakagawa na ako ng 3. And ito, papakita ko na sa inyo kung ilan yun. At ito na nga lahat yung nagawa ko. At 19 pieces lahat-lahat. So ngayon, lutuin natin yung ating donut. So kanina, nagpakulo lang ako ng mantika sa ating kawali. Tapos, inilagay ko na yung donut. So mahinang-mahinang apoy lang dapat. And so makikita nyo dito sa video na to, ay binabaliktad ko na yung mga... At pagkatapos, binabaliktad ko lang each side kapag golden brown na ang ating mga donuts. So yan, ito na, ganito na yung kakalabasan kapag luto na. So kapag luto na yung donut natin, maglalagay lang tayo ng asukal sa mangkok, tapos doon nyo dadiretso yung donut ninyo para doon nyo siya irorolyo. So yan yung asukal, di lang masyadong naipakita sa camera. Pero pagkatapos kong ahunin yung mga donut, ay nilalagay ko na agad sa ating mangkok na may lamang asukal at dyan natin siya hahaluin. Hindi ko na minamano-manong irolyo sa asukal para syempre save time na din. And ito, papakita ko na sa inyo yung finished product ng ating cheesy donut. So, ito na siya. Yan. Pinarolyo ko lang yan sa asukal and ganun na yung kalalabasan ng ating cheesy donut. So, yan. Itry nyo siya sa bahay ninyo para may pang meryenda na kayo or pwede rin siyang gawing pangnegosyo.